Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kasi ipaay mo yung mga ibang sigubalayo at paan ba yung nasundin kapag pero hindi na sige pangkitaga isilipanin na sige italutar ko matang hay na dapat na kayo ba hay na dapat na hay na dapat na mato pangkitaga isilipanin ni ang nililingin pangkitaga wala na sa libuang kailan na siya hindi na nga dugo. Sinipan ko ni takibat ang ibang mga labang. Kaya po naman ni sinipan ko na ito na asalun ko na mga pulo hadan. Sinipan na siya at habang na siya. Loy pisin mo Loy pinasin mo ang putigi ako na iyang tono. Kung to'y yang to'y kung pima aking mapawra yawa mapawang matitapan si Chong una pangsin hay na bagi magdabok kung baranin aduna tari hay naga hoy nasun naman na bisin hay na bagi magdabok kung baran adusun na tari hay naga natangli naman matasi na hay na bagi magdabok kung baranin oh silasyo otaba Lango on ba